indigency. Natin sa tunyo pa. Dayo mato ko ni gingging, ang gingging purpose kanang kuan. Oh, so, No, nako. dayo. Birth certificate or valid ID with date of birth. Ano to yung ID? Naka-ID na ba na? Yung kuan. Kana PSA? PSA. Pwede rin. Dili. Ano man? dili to. Pwede. Oh, dili kuan. Ano to? Street, San Antonio, Block 2. San Antonio. Para sa application ko. Para sa senior. Sa Misamis Occidental. Ayan, Block City. Ingon sa mato pa sa ta. Oh, Ayan, female. Oh, kuan ba? Kanang sex female. pag kuan ang ultima na lang natin, makakwarta ka. Wala kang problema. August 13. Yung living agreement owner. Dito place, San Antonio na? Dito please. Ang anong tao? Dili. San Antonio. Ay, ang anong tao? High schooler? Or still high school? High school na itan. High school? Masyado. Graduate mo High school level. This is the level. Ulitan na may isang tabo chart. Chart, mga economic status, occupation. Ano ito, Janito eh? Aron ma. Malayo. Ngayon, annual income. Source na. Ano ka ispo? Ano sige? Ha? Ano ka ispo? Ano ang pensionado? Pensionado. So, may application. I am benefits member of name of association. Place of shipping. Listahan ng place of. Ay, ito ba? Mangalan na dito. So, may family occupations. Anak niyo? Asawa ba na? Niyo? Asa. Pero mo sa luyo eh. Hindi na sa lugar. Limpyo na yung buwan. Wala akong kilig lang. Mga daya ko nga na ako magpakain. Ay, kulol na background. Kinsa na presidente sa senior dad? Dila. Magpain din. Ha? Si Kuan? Si Diaz? Wala ko Kuan. Hindi, isa. Si Kuan ba? Kanang albo, asa na siya? Si Kuan ba? Kanina si... Yung asawa si Kuan Rosa, anak ng Rosa. Ana ah? O di, mana na lang ko yung Kuan ako sa Kuan. Pila ka ba Kuan by one? With color sa nina? 3 pieces of 1x1 picture with red background. Red Unsa background. man? Bisag unsang sa nina? Oh, sa Kuan. Kabalo na Background, nasa may sa red. Kuan, basta senior red Oh. background. Brother, yung background. Pwede na magputi ka or mag... Magti. Light na. Bisag unsa nga color? Kanang... Ang ino isuot mo siya na kanang light kay red man sa luyo. Red? Red Unsa man man? sa luyo. Ano suotod ka itong puti? Pwede siya kanang light na puti. Ano ba? Ah, Colored. Puro puti. Kaya na, ano kay ka ng green ang background. Lain kay dark colors imong kuan. Ayun. Mga anak. Mga anak, yun no? Ano? Nawa sa no? Ano sa ba? Family confessions. Ngalan Companion. siya anak asawa na? Di na. Nag-iinti. Mag-message na ako sa mga anak. Sila mga anak. Tuloy ang sigati kay matungtong ko kay kaya kay ba. Nagtag kaya na naman anak no. September mo sila release no? Ay, September mo release naman? Ulit no? Oh, September Sa sila. September. okay. Kaya may iba na. Then makakubra kay kag primero te palihi jud kag litson ano. O kamura ang pakanon, yung mukha ko Yeah. sa sugot. Kuan ni mo Nagpilat ito. ako sa phone ni Manang. Then, asa man ihatag, ting? There. Ihatag niya ang form ng mga pilat na mo. Kanang ko pa. Oh. Then, kaning ko na composition. Ano na iba tanalo? Oh.
Ay, occupation ka nang. Abis na No, ito. naman niya naman lang. Ay, si Juan, burgot. Si burgot. Ikaw man. Yang. Oh, yung mga anak mo, hindi kasado. Si RG wala. Sige, huwag mo na kasado si RG. Oh, sige, sige ko rin. Oh, si RG. Sige. Ano ka sa inyo, ha? Oh, ini kuan. Nah, nagkwarta dia, naglansi naman ka dia. Ah, jangan lang ka lang. Oh. Tamanan mo. Sige. Satu Pak Umar pada mahal itu. Apa nih? Kaya isi mo to sa kanikuan. Ganyan. Version pikit ni mo. Nagpa-Xerox to. Ay, gano'n lang to kung birth certificate yan. Xerox, maura. Ito pila ka copy. Sa isa lang sila. Nagtang yung pinaka-copy. Xerox copy naman. Pwede. Hindi mo bayad. Mga tali na itinigon. Hindi. Masas pwede sila mga mukha na. Matibor na dun dyan. Ano ito na? TI. Ano na? O Roberto. Alberto. O hindi lang. Alberto. Dili ay. Alberto. Dahil sa tunga-tunga niya. Juan. Soliba. O, San Antonio. Pwede niyan. Juan. 47 kay 19. Question niya, income. Sa tanggung ka? Hindi, isipsyon na. Kaya sa isipsyon na. Gamay ito. Juan, libor. Libro na? O, libor. Sa libro dong, LA. Then, BUR. Ha? BUR. LABUR. awali ba? Isa libur. Ang pangita ni Oh, Junior ba? libor siya, libor Ito lang siya. libor eh. Indoor. Ha? Maligi ba siya, di ba? Indoor. Ano ba? Maligi man siya? Libro na lang. Ano, contacting ano na. Anak. Pinag-aubos na siya. Nagtipuan. Si Mike Clifford. Mike Clifford na siya. Hmm. Pwede mo daw. 3-5. 35. Trabaho. May daw ba? Education daw. Has existing lines, yes or no? Please. Meron din na, yes. Yes. Masartan. Masartan. If yes, please specify. Masartan. Saan yan, Kwan? Milligram. Masartan 50 mg. Ngayon, hospitalization with 6 months. Hospital na ka, wala pa. Ako? Oh, sa kang 20. Ano kayo gala? Oh, Wala. Kuhan lang, ganang check up. Ngayon, PhilHealth card mo sa card. Oh, pilit na. Wala ba? Pero nakapilot. Pilit. Wala na ko biya. Diundang pilit ha. Nahibon na ka PhilHealth. Sa una? Oh, number. PhilHealth card holder. Sa una ba? Ano ko itaon tayo, manggoy ko. Ay, na lang. Undang man. Wala. Eh, paano mo na siya na? Bahala ka binundang ka. Naka number. Kailangan i-continue ko. Ha? Kailangan i-continue sa inyo. Naka health card number. Batas ko. Dalawa. Sige. Awit. Ay. To. Butan ha. Ang dati sa kuwan ako. Lao to? Yung may undang naman. Sige, basta na namin health. Ay, please, Mamila. Please, please ba? Butan. Nanay. Nanay, love, nanay. Tatay.
Tito Mike, Tito Mike. I'm here. Hello, vlog. Mana, layas na. Vlog. Hello, vlog. Uy, vlog. Uy, where you going, uy? English yun, babae. Na, English. Guba! Then, parang, Uy! baka pa naman ka. Nagpipikit. Ah, Guba! residency ba? Nakaliligi ka. Oh. Dahil pa sa cafe ako. Akong bird. Ang serve mo ng word. Hasta na na. Oh, ID. ID. Pagpila ka cafe ana. Bayad, ang bayad dito ni Andre ko sila kay 150 kuha og. Kailangan ko sa pagpuro. Dani 150 rin ko bayad. Saan saan? Nagbuka kuha sila og PSA. sa PC. Ako president magbuka ta og Oh, dili ba na? Ay, dili na. Oh. Dugan mo sila mga Siyempre, brother siyempre. ko. Balingaro. Come here. Lalo mas balay si Anggi. Where are you going? Oy. Gag. Going Dad. there? Ba't mo gulos? Lalo si Anggi. Dahil masulod na ko sa opisina mang pangayo ng dahil dyan. Namutan na ko sa on. Residency. Residency. Namutan na ko sa on. Sa senior. Para sa senior. Kaya senior na ko. Asa to doon ni Gay-Gay no? Hindi ko. Hindi ko na. Tintin na. Ha? Tintin na ka. Anak Tintin. ni Almas Baril. Christy. Tintin. Ah, Kasi ngay. si Tintin no? Watch mo yung mga ID dito. Lagi ni Tintin ko mo doon. Oh. Nga makuha ko residency. Pero maguna ka dahil sa kuwan. Purong Pero lagi kay Hindi mo tagaan ng residency. to ko dahil ayan ko magpasir. Maguman. Ipas ni. Pa-ID din kayo lang kuwan. Kaya nang akbang na tindahan nila. O ka at balay ba? Sa unang balay mo ka. Lagi siya. Kanang tindahan ko ka. Oh, kana. O diha. Na siya, si kuwan. Pila kay bayad? Pinang na yung ID nga one by one. By one by one. Oh, ang na kina- dong. Baklor na rin dungan. Kasi nyo na lang. Ah, lalaki ni bantay ya? Oh, batayin lang na ngalan mo ka nang. Asa? Ano ngalan di ba anak? Dire? Oh, pero nawat na ngalan di ba? Wala pa yung utang with ngalan ID.